What is up mga kasinag? Enzo Galarosa po na Sinag Liga Asia, and welcome po sa 4th installment ng Sinag Saya. Andito po tayo ngayon sa Don Bonifacio Subdivision sa Barangay Pulong Maragul in Angeles, Pampanga. Dito naman po tayo magbibigay saya sa mga kasinag natin at syempre mag-i-inspire ng mga kabataan sa larangan ng basketball. Tara at panoorin natin ang mga mangyayari ngayon. Ilalapit natin sa mga lugar, sa mga barangay para doon sa mga bata nangangarap. Kasi dito naman tayo nagsimula, no? Sa munting pangarap, maglaro sa mga ganitong barangay, ma-discover tayo, maka-discover tayo ng mga batang very potential na talaga nangangarap makalaro, no? Sa mga mataas na level, no? Tulad dito, yung Sinag Liga Asia. Maraming kasi mga promising players na dito, lalo mga taga Angeles City. Maraming mga bata na may talento o may ano talaga sa pagdating sa basketball. Sa isang banda, ang Sinag Liga Asia, malaking bagay na yung pagpunta nila dito sa Angeles City, Don Bonifacio, na marami pang mga bata na maano yung mga talent nila pagdating sa larangan ng basketball. At ayan po mga kasinag, na-witness natin ating 3-point shootout, half-court shootout, and 1-on-1 dito sa Barangay Pulong Maragul in Angeles, Pampanga. Sino ba dito? Or malay ba natin, sana na-inspire natin ang mga susunod na Kid Estalilia, Ramil Balantad, and Gian Cruz, ang Angeles natives po dito.